Ayun, tapos na namin yung isa. Bali, paliliguan na lang ng aking tropa. Dito kami ngayon sa Malasiki. Ano, yung first dog namin. Dito sa Malasiki. Full shave siya. Matag kanina, nakalimutan ng i-video. Ay, yung sabon pala. Kukunin natin yung sabon. Ayan, bibidyohan muna kita. Imis ka ba tayo? Hinat niya. Amot dilupa tayo. Alam. Kaya natin yung sabon. Magano pa talaan ko may sabon? Pata yung sabon. Yun, sa mga gusto magpa-on service dyan ng dog grooming, available po kami. Pre! Tibay ay barkada kasi. Idol, sa panat sabon to, idol. Sa bumubong, tabayag-yaga kamustan. Wala siya. Walang cover lagi. Wala na. Yun, katapos i-groom, pinapaliguan na ni boss dyan yung aso dahil si sir matagal na nawala, galing sila ng abroad sa Amerika kaya napabayaan nila yung hair. Tapos kakauwi lang ni Sir Jay. Yun, kaya kinontak nila tayo. Bali ano na to, pangalawang beses na po nilang magpapagroom sa akin. Ayan po. Dog. Ha? May vlogger dito. May balik na vlogger dito. Ano naman kung ano kagaling maghimay yung aking tropa oh. Parang sa chicks lang oh. Ang galing oh. Putang ina, hagod pa lang oh. Uy, puta. May pasundot-sundot pa pre ah. Ayos. Belgian. Hindi talaga sa leg ko. Belgian. Ano pre? Kaya walang tulong ko madyan. Meron pa to. So panadruman sa pare. Ay, kinauto ni ma. Quality, dabi the best pre. Sana ya. Luwan may chick boy ah. Ay, pass. Nagmamahal to, isa lang. Ganyan ang mga apelyidong Soriano. Isa lang. Dinadagdagan pag naging asawa na. Sabi mo pag Soriano ma-chicks? Sisirain. Ay, hindi. Mabaybay itang mga Soriano. Pag nagmahal yan, isa lang. Kaya swerte nung isang dosina. jowa nito. Ta, gila. Quality. Sige nga, balibayan. Ay, coach ko lang mo. Salag. Ay, punasan to eh. Ano mo? The best. Sa mamaong.
Baka punasan pa ng iba. Cellphone ko lang ito. Isa. Proceed na kami sa second dog. Grabe. Makapal. Makapal yung buhok nito. Ano? Solid siya. Mga boss. Mga fragman. Tapos na po kami sa aming second dog. Ayan po. Yung makulit na aso. Pre, yan yung tata. YouTube. Shout out. Shout out. Shout out mga boss. Kamu Set up mga boss. yan. Pa-subscribe. Kamu ta. Subscribe. Yan. So, may tropa tayo dito. Big Ano? boy. Ito si Big Boy. Anong pangalan mo, pre? Winner. Yan, si Winmar. Yan si paring Winmar. From Makasiki. Yan, yung natin. Pinapaliguan ng aking kasama. Bali, nakatali pa yung puso niya, mga kaparagman. Kasi po siya, aggressive siya. Ayan. Kaya safety first po ang ginagawa po namin. Ayan po, sa mga gustong magpa-home service dyan ng dog grooming, pin nyo lang po ako kung ano naman po ako. Ayan. Oops. Yan ang ating tropa, nanonood siya. Subscribe mo ako, Fragman Nakasta TV, nag-YouTube ka. Gusto mo makita to, i-upload ko mamaya. May YouTube ka, wala? Meron. Nag-YouTube ka. Mamaya, search mo yung Fragman Nakasta TV. May ka dyan. Nakita ko lang yung pangalan niyo doon sa yung sticker. Hindi, iba yun. Iba din yun, iba yun. Yung ko yun, isa. Yung sa akin, Fragman Nakasta TV. Search mo ka na, may kanilid ka. Yan, para makita mo, i-upload natin to mamaya. Papanoodin mo yung sarili mo mamaya. Sino i-shoutout mo? Shoutout ka na. Kung sinong tropa mo, yung kaibigan mo, wala? Wala siya i-shoutout. Wala, yun, may jowa yan. Sana all. Shoutout sa kabit ko dyan. Uy, may kabit pala siya. 4 na kabit ko. Oh, dami niya. Basta Soriano talaga. Sana all. Nakita mo na. Wait lang ha. Yan natin dito. Ay, hawakan mo. Ayan. So, magsusearch tayo dito. Yan. Yung isang natin para subscribe tayo ni... Ano na yung pangalan mo? Winmar. Eto na. Subscribe ka na. Yun o. Yan lang. Ganyan. Ayan ito. Makikita mo yan. Pero, subscribe natin. May bago tayong subscriber o. Ako na ang sinuscribe ko yung sarili ko. Ako na magsusubscribe. Ganoon ang technique. Ikaw na magsusubscribe sa sarili mo. May isa tayong subscriber dito from Malasiki. Ayan. Ayun, okay na. Medyo hapon na rin. Nasa alas 6 na ata. Sa tulong ng Red Corporation. Kita mo.